Subscribe naman dyan mga idol! Panibagong araw, panibagong saya. Ang surprise mo delivery ko ay nagtungo ngayon dito sa Away, Pusurugi, Pangasinan upang magbigay ng sorpresa kila Mr. and Mrs. Musada, Binan and Mary Musada na magsa-celebrate ng kanilang golden anniversary. Ang pasurpresang ito ay galing sa kanilang pinakamamahal na manugang, walang iba kundi si Ma'am Maria Bambilya from Kuwait. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina't samahan nyo kami sa mga susunod na pangyayari. Arat na! Nakasil po ang products namin, since senior citizen po kayo. Binigyan po namin kayo ng discount. Magkano pa bayaran ko na? 10,000. Okay. Woo! 10,000? Hindi malalang yung sinanay na wala sa pambayan. Kasi po kayo po nakakaino po naka-address. Mr. and Mrs. Musada po. Pero anong kampanya po kayo lang? Sa supplier po namin. Gusto niyo po, tignan niyo po. Nag-order daw kayo, ate. 10,000. Pero hindi pa. Grocery yun. 10,000. Naka-address sa inyo. Since senior citizen po sila, naka-discount sila ng ay, pinipili yung mga senior citizen para okay lang paninda po. Kung gusto niyo po, tignan po natin. ay, kung gusto nila na bumili ng madami dito. Kung hindi niyo po magugustuhan yung mga paninda, pwede po namin sabihin sa pinaka-head po namin na igalit ay cancel na lang po namin. Tinan niyo po Pero tignan niyo po muna kung Pero kung halimbawa hindi naman na magustuhan kahit hindi niya kunin, okay? Opo, pero pwede niyo po tignan. Titignan lang. Yung bag dito, pwede? Pwede dito?
Ay, sige, pwede na lang. Tignan nyo muna mag-asawa. Tignan nyo muna mag-asawa. Birthday anniversary namin kasi. Kita nyo na lang kung sinipin nyo na lang. Tignan nyo muna. Ay, halina po. Tignan nyo muna. Kasi kayo sa inyo pumakatili sa dalawa po. Hindi may gusto yan. Ano lang po yung gusto nyo? Ay, Sige, ano nyo na yung dito. Iya pantitayin sila niya. Iya pantita ko dito. kasi yun na po yung pinaka-main na ano namin sa ulit po namin pinayad lang po. Ito na po lang. Baka nung mga na bata yan ha. Kaya nyo po naka-address kasi kaya nasa kayo pong tumingin po. Salamat po, salamat ate. Ang libo yan. Hindi ko ba mo sali? Hi. Thank you po, thank you. Mabubusan ko po. Ano kayong anak natin yan? Bawal. Salamat po. Ngayon pa lang salamat. Kayo na lang po mag-pastay. Tay, gusto mo na tay. Bubuksan na. Hindi na po, okay na po. Ibuksan. Baka may trans na. Ilog ka sa nila. Ito tay. Okay. Malaman kung sino nagbigay ng sorpresa nito. Bago po natin malaman, ipapasok po muna natin sa loob po. Pwede po ba? Sige po, sige po. A few moments later. Na-expect po ba kayong ganitong malaking sorpresa para sa inyo ngayong araw na ito? Hindi ko, parang hindi ko talagang alam na So, gusto niyo po bang malaman kung sino po nagbigay ng malaking sorpresa po para po may celebrate itong golden anniversary po ninyo? So, bago po natin i-reveal kung sino pong nagbigay ng sorpresang ito, tinatawagan ko po yung mga anak, yung mga kapatid po, nila nanay at tatay, na kung pwede po magbigay po ng kahit munting message lang po sa kanila. Sino pong mauuna? Dito po kayo kay nanay at tatay. Dito po kayo po. Isa kayo, message. Una po sa lahat, ma'am, salamat. And thank you very much dahil kasama po ito ay ang tanong na dito po ay nandun sana salamat sa inyo po at sana makantangin namin salamat. Salamat po ma'am and salamat po. Salamat po. Binabati ko ang mga magulo ko and lahat. I love them all, guys. And sana pagkakataon na benefit kami, sana makamtan namin dito. And thank you very much po, ma'am, sa inyo. Salamat po. Sino ba pang gusto
gustong magbigay ng message sa mga apo, sa mga anak at mga kapatid po? Hello. Ganda nga, masantos ang araw ng sekretary namin, minsan, ng mga amin niya, madya. Tapos, balbalag salamat po Diyos sa katawan sa sabi-sabi ay 50 anniversary ng nanay at ang sinang na madya tayo nakasuporta. Inang naman, happy 50 anniversary. Kumunta, alam niyo, nakakaingit kayo. Kasi kami wala na talaga. Salamat sa inyo lahat mga anak at lalo na sa nagbigay nito sa amin. Mahal na mahal ko kayo pareho. At salamat at tinuring mo kami. Buksan mo na eh. Tinuring mo kami. Mabulang mo. Salamat. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa inyo mga lahat na nandito at salamat sa ating mga pamilya at sa mga nagbigay ng ito sa amin. Hindi ko ginama ngunit na kayo makikita ko. Salamat sa inyo. Salamat. So, sino pa pong gusto magbigay ng anniversary message para sa inyong mga mother and father? Pakitawagan po si Miss Josephine Masada. Hello, sinangapit sa inyo lahat. Salamat sa mga dumagod dito sa okasyon ng anniversary ng tatay, nanay. Salamat po sa kayo. Salamat po sa mami. Mga araw sa tayo namin. Salamat na lagi may dyan doon suporta. Maraming salamat sa kayo namin. Sa pumunta kayo sa sasawan, suporta sa namin. Salamat. So, sino pa po? Sa mga manugang po, sino pa gusto magsalita? Ma'am, kayo na lang po. Dito po kayo sa tabi ni nanay at tatay po. Hello. Nay. Happy anniversary. Happy 50th anniversary. Sana po tulungan pa yung pagkatawa ng atin. Tapos thank you din po sa mga nagpunta at sa mga nagbigay ng surprise surprise gift. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sino pa po? Sa mga apo po. Sino pa po gusto magsalita sa mga apo? Eh, kuya, sino po ba? Amang, salamat at sa inyo sa piyang anniversary kayo sa wala kami anak yun, sa ari manugang yun. Wala na salamat na ayaw na kami niya simapong niya. Sa happy anniversary inang amang. I love you amang inang. Malakas ako itong malapit kasi. At para malaman po natin sino po ang may kakanat nagbigay ng surpresang ito, babasahin ko po yung message niya para sa inyo. Happy Golden Anniversary Tatay Binan at Nanay Mary. Sana po kahit papaano, magpapasaya ko kayo kahit na po late na akong dumating sa family nyo at tanggap nyo pa rin ako bilang manugang nyo po. At kayo po ang aming inspirasyon ng mga anak nyo na nagmamahalan habang buhay at sana napasaya ko po kayo sa aking maliit na sorpresa at ito lang po ang aking masasabi, mahal na mahal ko kayo bilang pangalawang magulang ko po. Happy anniversary nanay at tatay. Nagmamahal na manugang si Ma'am Maria Bambilla po. Ayan po,
po. Maraming salamat, anak. Yung tatlong mga kahit na dumating ay mahal kita na parang una akong malugang sa unang asawali ito. Mas mahal pa kita kaysa una. Dahil ikaw ang alam na mahal sa akin. Mahal na mahal ko kayong lahat. So, bago po matapos yung surpresang ito, in behalf po ng surprise mo delivery ko by Ma'am Maylin Palabay, we are wishing you all the best po. Naway mas maging matatag po ang inyong pagmamahalan, Naitay, and mas marami pa po kayong years na magkasama. Yun lamang po at maraming salamat. So pala dito nagtatapos ang malaking surprise na. Hilain niyo po, Nay, Tay, kung may maghuhugot po kayo. Manikig yan, manikig. Pwede na po tayo. So ayan, Nay, Tay, pwede niyo na pong hugutin hanggang sa may mahugot po kayo. Magbilang po tayo ng 5, 5, 4, 3, 2, 1. May papuling mensahe pa po ba kayo para sa nagbigay? Wala na po. Thank you, thank you. Click mo rin sana. Click mo rin sa photo. Si tatay, pagsalita niyo si tatay. Ay, kayo po. Ano po masasabi niyo kay Ma'am Maria? Pap, dito harap. Harap po kayo dito, Tay. Makikita niya po ito. Salamat na ako. Hindi ko kasi. Pilay mo, salamat. So, for more inquiries po, kindly visit their page at Facebook, Surprise Mo Delivery Ko, and to YouTube, Surprise Mo Delivery Ko.